morning muli mga ka-motivation. Nandito tayo sa Corniche at ngayong araw na ito gusto ko i-try yung Cyacle o yung bike rental dito sa Abu Dhabi. Kaso lang kailangan natin ng credit card, pero it's not a problem kasi tuturo ko pa rin sa inyo kahit paano magkaroon tayo ng tips kung paano yung paggamit ng Cyacle natin. And then although we know everyone na meron tayong halos lahat dito sa Abu Dhabi na mga bicycles natin, but this will favor most dun sa mga kasama natin na on tourism, yung mga tourist visa, yung mga kababayan natin na bumibisita dito sa Abu Dhabi na pwede nilang gamitin ito. So titignan natin step by step process kung ano po yung pwede natin matuklasan kung paano yung paggamit o yung process nitong Cyacle na po. And hopefully ito po ay makapagbigay ng tips at tulong sa ating mga kababayan dito sa Abu Dhabi. So mga ka-motivation, let's go! Tayo dun sa bike station. So tingnan natin, papakita ko sa inyo yung dock tsaka yung mga units. So tingnan natin, sayang nga kung may credit card lang natin, one by one, step by step magagamit natin yung sa kiosk. Hindi magpapakita ko sa inyo more on actual, pero walang problema dun. So gagawin pa rin natin ang paraan, may explain pa rin natin. Ito mga ka-motivation yung kiosk nya. So dito natin ilalagay yung credit card natin, and then pag pindot natin, parang sa ATM machine lang yan. So may direction yan kung ano yung pipindutin natin. So step by step, napakadaling sundan. So if meron tayong credit card, much better. So but anyhow, i-share ko pa rin sa inyo yung process nya step by step kahit wala tayong credit card. Bali, ito yung dock na tinatawag. So dito natin nilalagay yung bicycle. Pagkatapos natin gamitin, dito rin natin kinukuha. So itong slots na to, nakikita natin yung mga button. Diyan natin ilalagay yung key code para ma-release yung bicycle. Yun yung pipindutin natin number na makikita nyo. Ayan. Gusto ko pa sana i-share sa inyo yung until na magamit natin yung bike, makuha natin sa dock. Pero ang problema is wala na rin tayong timing, at the same time wala tayong credit card. Pero madali lang naman as long as meron kayong credit card, and then willing kayo na gumamit nito at pumunta sa lugar na merong station, then easily we can use na. So madali lang talaga. Kaya importante kukunin natin yung proseso kung paano natin ito gamitin. Kasi marami sa mga kababayan natin, sa mga
kaibigan natin na nakikita yun sa kalsada. Pero gusto nila pero hindi nila alam kung paano gamitin. O hindi, siyempre, ilang nalalapitan yung station dahil o magtanong kung ano man. Pero sa video na to, at least makakapag-share tayo kung paano siya. Actually, itong Cyacle, pwede din naman natin gamitin kahit na wala tayong credit card, but we need to go to dun sa terminal, sa mismong station nila para makapag-register, and then yung part na yun, instead of credit card or access code para ma-release yung Cyacle sa dock, ang gagamitin natin, ang magagamit natin pala is yung tinatawag na key. So may isang key na i-upload sa atin, so may mga terms and conditions dyan. So yun nga yung isang alternative na nakikita natin ayon sa information na nakuha natin. So alamin natin pa yan. So let's see.